So today, bago ako matulog, meron po akong i-share sa inyo dahil tuwang-tuwa po ako, lalo na po yung anak ko, sa peso deals nila. Ang dami-dami pong discounts and promos na nabibigay sa Shopee. At isa na po dito yung Jollibee Vanilla Twirl Ice. So, if you think na napansin niyo na to or nakita niyo na to sa Shopee, well guys, it's totally legit. Legit na legit. So, isi-share ko po sa inyo kung paano ko siya ginawa, paano ko siya ni-redeem, at kung ano pa ang mga terms and conditions para makakuha ka ng vanilla. So, guys, super sulit niya po talaga. Nakaka-save tayo. So, eto guys, nakita ko lang kasi siya sa friend ko. So, nagtanong ako sa kanya. Tapos, yung tinuruan niya ako. At, ayun, natuto ako. So, guys, today, it's my second time to redeem 10 pieces of the Jollibee Vanilla Twirl Ice Cream. So, alam niyo yun, instead of 13 or 15 pesos each, bibilhin niyo lang siya ng piso. Isang piso lang para sa isang vanilla twirl na plain. Kaya ako naengganyo kasi yung anak ko, kapag bumibili kami ng sundae, gusto niya plain. Ayaw niya ng may choco hot fudge or yung caramel fudge. Ayaw niya. So, kapag sa Jollibee, pag nandun kami, talagang plain lang yung in-order namin. Kasi yung gusto niya. So, nung natuwa ako, kasi guys, actually, kaya ako na-excite nung nalaman ko. Kasi yung Jollibee branch dito sa amin is walking distance lang dito sa bahay namin. So, it will take siguro mga 5 minutes walking papunta doon. Sobrang lapit lang po talaga. Kaya, for me, sulit naman. So, pag may time ka na pumunta sa Jollibee or makadaan sa Jollibee, pwede kang sumabi doon at mag-redeem. You know? Hindi naman necessary na pupunta ka doon at bibili ka eh. Pwede kang pumunta doon at mag-redeem. Kasi meron kang, kasi binili mo yan eh. So, kasi, syempre parang napapaisip ka, bibili na lang ako para hindi masyadong nakakahiya, ganun. No, hindi. Kasi, i-entertain ka naman nila eh. Mababait yung mga cashiers doon. Tapos yun, process na kagad sila. So, pag mag-aantay ka na lang, kasi need nilang i-validate each code. At talagang nagtitake time siya. Pero, sulit na sulit naman yun. So, now, I will share to you how I do it. So, guys, please enjoy watching! Muna tayo before tayo bumili. So, first, click lang natin itong Shopee Pay option. Katabi ng coins. So, yun. Meron pa akong 2 pesos na natira. So, dagdagan natin yan. So, click nyo lang po yung cash in. So, ako, ang gamit ko is GCash para makapag-cash in. So, type nyo lang kahit 10 pesos, pwede na. Okay. Pangbili ko lang naman siya ng peso deals eh. Kaya, okay lang. So, sample lang to guys. Yan. So, click nyo lang yung pay. Tapos, login sa GCash. Wait for the 6-digit authentication code. Okay. Pay. Yun. Proceed to me, your profile. Click 1 peso deals. So actually guys, there are a lot of peso deals here. So here, so as you can see, oh, there is potato corner, bonchon. Here, you can see the Jollibee Vanilla Twirl via Share Treats. So, click buy now. Okay. So, click nyo lang yung buy now. Yan. So, it's 1 peso. Proceed lang sa pay now.
And then, fingerprint natin. So, that's it. We're done. So, this is what I do. After na-process yung payment, I click View Order Details. Go to Redeem. And then, I copy the voucher code. Every time na bumibili ako ng Vanilla Cup Twirl for 1 peso, kiniklik ko talaga yung voucher code, kinakopy ko siya. So, just click copy. And then, after that, sinisave ko po yung code dito. Kasi, ayan. Kapag pupunta ka kasi sa Jollibee at magre-redeem, ayan, save. Ang hinahanap nila is yung code lang. So, I can suggest, bago ka pumunta sa Jollibee para mag-redeem, isulat nyo muna sa papel yung code. Kasi, eto nga lang po yung hinihingi nila. So, just copy it directly to a piece of paper. So, they do give a maximum of 10 pieces or 10 ice cream per transaction, like per day. So, yun. Para pagpunta doon, diretso na lang ibigay doon sa cashier ang inyong papel na may code at diretso na nilang i-process yun. So, you just need to wait kasi binavalidate nila yan, each code, and then after, they will print out 2 copies of the receipt at kailangan yung permahan with name and signature each. So, after that, yun, release na yung items. And that's it. Makikita nyo, your order is successful. Your order is completed. Natutuwa po talaga ako dito. Tsaka yung anak ko, mahilig po siya dun sa vanilla twirl na plain. Ayaw niya po nung may chocolate fudge or yung caramel fudge. Mas gusto niya po yung plain. So, kaya tuwang-tuwa ako nung madiscover ko ito. Salamat sa kaibigan ko na nagturo sa akin. So, timingan lang sa oras. Kasi kung nakikita nyo po, pag pumunta kayo sa Peso Deals, may oras kasi siya sa pagre-redeem. For example, ayan. For example, kakabili ko lang kanina ng isa. So, hindi pa ako pwedeng bumili ulit. Kasi, kung bibili po ako ulit, sa loob ng time frame, nakikita nyo dito sa itaas. On the upper right side, yung sa orange bar. So, within this time range, within 3 hours, after 3 hours and 45 minutes pa ako makakabili ulit. So, if bibili ulit ako ngayon, tignan nyo. So, hindi na siya 1 peso. So, items you add will be original price, 13 pesos, as you have reached the promotion purchase limit. So, within this time frame, this time range, only 1 vanilla cup twirl ang pwede mong bilhin. After 3 hours or 4 hours, balik ka ulit, bili ka ulit. So, ganun lang. Always check the time. Tsaka makikita mo naman po if okay na. Kasi pag na-click nyo yung buy now, if it's 1 peso ulit, so buy kayo. But, if pag-click nyo, naging 13 pesos siya, so it means hindi pa tapos yung oras sa time frame na bumili ka. Yun lang. Asking the redeem locations, makikita nyo po dito mismo sa flash deals ng Shopee Peso Deals. Pag na-click nyo yung si Vanilla Cup Twirl na option, lalabas po itong option na to. So, as you can see, it's valid for 60 days after purchase. So, good for 2 months. Non-refundable. And then, there is redeem locations option, which is 947 po yung available na Jollibee store na pwede kayong mag-redeem nung Vanilla Twirl. So, just click see all location. So, dito nyo po makikita lahat. So, pwede nyo i-search kung taga-san ka. Like,
For me, ako, Mandawi, Cebu ako. So, ayan. Ito yung mga Jollibee store na pwede akong makapag-redeem sa Mandawi, Cebu. So, kung tagasan man kayo, click nyo lang dito yung lugar nyo. Lalabas po dyan lahat ng branches ng Jollibee na kung saan pwede kayong makapag-redeem. The Shopee Vanilla Twirl Ice. Tipid peso deals. Ito na po siya, 10 cups. Ayan na po. So, ito na guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Yay! Tapos may kasamang 10 dessert spoons. Okay. Salamat, Shopee!